Naka-live kayo sa YouTube. Nakalakait ka, yung YouTube. Nakaligay. Nakaligay ka yung YouTube.
Ah, 2:56. Hanggang alas 13. There was a lunch party here. Okay, let's go to the other side. May additional ulit tayo dito. Nabili ni BJ na lupa sa right next to the farm. Naglalagay sila ng backwood. May nagkakatay yata ng baboy. Hanggang doon ang nabili ni BJ.